Hello, ako si Ellie. So, ang pag-aaralan natin ngayon ay basic functions sa Excel. Titignan natin kung paano i-compute ang age, ang total or yung sum, maximum, minimum, at average. So, meron na tayong sample raw data dito. Kita natin na meron siyang date of birth pero walang age. So, i-compute natin yung age. Ilagay lang tayo ng column at i-label natin to as age. So, para dito sa formula na gagamitin natin, kailangan natin yung current date para sa araw na to. So, para ilagay yun, so equals today, open and close parentheses. So, yan yung date ngayong araw. Sa age naman, kukunin natin yung dated if, tapos, itong date na ito, or yung date of birth, ima-minus natin yan, comma, tapos ima-minus natin yan dito sa date ngayon. Tapos, ang gusto natin ay yung years lang, kaya y ang ilalagay natin dito. So, kung mapapansin ninyo, ganito yung naging itsura niya. So, kasi naka-format pa rin ito ng date. Papalitan natin yung format niya, gagawin nating number. Tapos, meron pa siyang dalawang decimal places dito. So, tatanggalin lang natin yan, ilagay natin dito. Yan. Tapos, meron ditong green box sa dulo ng cell. O, di ba mali? So, ang mali natin ginawa dito ay nag-move yung mga cells. So, for example, ito. So, napunta siya sa D7, which is okay. Tapos, yung E naman, nag-move siya sa E4. Walang laman yung E4, kaya num yung nakalagay. Dito naman, kaya value yung nakalagay kasi hindi siya value yung nakalagay sa E5. Para ayusin natin yan, so, puntahan lang natin to. Tapos, kailangan natin maglagay ng dollar sign para hindi siya maging para hindi mag-move yung cell. So, ang shortcut natin dyan ay FN F4, function F4 or F4. Ang gusto natin, hindi mag-move yung row at saka yung column. So, dalawa yung yan na natin. So, itry natin. Yan. So, gumana na siya. Tapos, ang gagawin naman natin, so yan na yung age. Ang gagawin naman natin ngayon ay yung total allowance nila. Dito, instead na ang shortcut para natin dito ay dito sa AutoSum. So, for example, AutoSum lang natin. Yung AutoSum, nagfa-function siya as kung ano yung nasa row o kung ano yung nasa column. So, gagawin natin sum, ito. So, sa F6 siya kanina hanggang dito sa F4. Okay lang natin. So, meron yung maximum naman, gawin natin equals max. Tapos, kunin natin yung range. Open and close parentheses. Yan. So, ang maximum allowance na nakukuha ng mga bata dito ay 900 pesos per week. Yung minimum allowance naman, natin yung min, open parentheses. Click natin yung range. So, ang shortcut na ginagamit ko dito ay Shift, Control, Down, close parentheses, 70 pesos. So, ang average age naman natin, so, ayaw natin laging ginagawa yung Control, Shift, Down. So, ang gagawin natin ay i-name natin yung cell range na ito. So, for the last time, i-click lang natin yan. Tapos, papangalanan natin siya dito ng allowance per week. O, diba ayaw? Mali yung ginawa ko. So, allowance, walang space,
Yan. So, halimbawa, average. So, average. Tapos, click lang natin yung name ng cell range. Yan, nag-pop up na siya. Tab. Close parentheses. Yan. So, ang nangyari dyan, hindi siya naging currency. Papalitan lang natin yung currency niyan. Click natin yung dito sa home, number. Tapos, gusto natin PHP. So, click natin yung currency. Hanapin lang natin yung Philippine peso. Okay. Tapos, ang ating average age naman, gawin natin yung kanina rin. Pangalanan natin yung cell range. Okay. So, dito, equals average, open parentheses, age, tab, close parentheses. Yan. So, sobrang haba naman. So, gusto lang natin ng yung years. Tanggalin natin yung kanyang decimal points. So, yan ang mga basic functions sa Excel.